Good morning mga lods. Yan po. Grabe po yung ulan dito sa amin, sa Bicol. Dahil po sa bagyong Egay, apektado po dito. Kagabi po, signal number 2 dito sa Albay. Ngayon, signal number 1 na lang mga lods. Pero, ang lakas pa rin ng hangin mga lodi. Kitang-kita nyo naman po. Saka ang lakas ng ulan. Yan. Kaya po di makalabas-labas yung mga tao dito sa amin dahil po sa lakas ng ulan. Yung mga baby sila laog. Kaya yan. Mahirap lumabas lods, di makapagtrabaho kasi maulan. Kaya sa mga nagmumotor dyan, ingat po kayo. Madulas po yung daan. Dahan-dahan lang po. Yan mga idol, nandito po ako ngayon sa Tulay. Yan. Sa may ilog. Yan o. Tiningnan ko yung ilog kung tumaas yung tubig. Buti hindi naman mga lodi. Kasi pag masama yung panahon talaga, minsan antas ng tubig dito yan sa Tulay mga lods, papasok sa amin. Yan o, yan po yung Tulay. Buti kalmado yung tubig, di masyadong mataas kasi nakakatakot din pag mataas yung tubig mga lods kasi yung dike namin medyo luma na yung dike. Ngayon kitang-kita naman medyo kalmado naman mga lods. Kasi di naman masyadong malakas ata yung ulan. Hangin lang. Kaya salamat sa Diyos na medyo mahina na yung ulan. Signal number 1 na lang tayo. Pero hindi pa rin tayo makampante mga lods kasi di natin alam. Manood pa rin tayo ng balita para malaman natin kung ano talaga yung kalagayan ng panahon natin. Sa mga apektado po dyan, ingat po kayo mga lods. Sa mga malalapit po sa bundok, magmasid-masid po kayo dahil lumalambot po yung lupa. Yan, baka mag-landslide po. Nag-aabiso naman po yung natin yung barangay official natin kung kailangan natin lumikas. Kaya kung kailangan lumikas mga lods, wag na tayong yan o. Sumunod na lang tayo sa sinasabi ng mga otoridad mga lodi. Dahil para rin sa kaligtasan natin yan. Yan. Ingat kayo mga lodi.